Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging pusilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan ko pong ngayon pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magatubiling magpindutin ang like and share and subscribe po button. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaroon ko po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual, physical man na karamdaman o mga orasyon na panggamot at gagamit po nyo sa panggamutan. At dito nyo lamang po malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan. Dito nyo lamang po masutukasan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan, panatilihing magpakumbaba at sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihaga po sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit. Sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay napaka-importante po ito. Kung nagdi-devotion po kayo o isali nyo po sa devotion po ito, para pag ginamit po nyo ito ay mapisa po ito na hindi po tayo tablan ng mga palibad hangin, kulam, lahat po. Usarin lamang ang orasyon ng 3 beses at ipo sa dibdib o sa tubig na inumin. Pwede rin din itong isabay sa devotion para lalong bumisa kapag kailangan mo na. At kung nanggagamot po kayo, gamitin po nyo ito. Ipo nyo sa puyo ng ginamot nyo. Pakabisa po to. Orasyon upang hindi tablan ng kulam. Hiwaga ng Pangasinan. Proseso po nito ay magdasal ng isang Ama Namin, Ginong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon. Usalin ko po yung orasyon. In mementum sin pulbusi Yasua sujujamin kum sum hum sumitam kuyum. 3 beses po. At isunod po yung susi po sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Ay po sa dibdib po nyo, at pag nagagamot na po kayo, ipo nyo sa tubig at painom nyo po sa ginagamot po nyo. Na orasyon po, in mementrum sin pulbusi Yesua sujujam in cum sum hum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbusi Yesua sujujam in cum sum sumitam kuyum. 3 beses po. At isunod po yung susi po sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Yan po. Sa mga taong hindi po sumasawang nagsusubaybay ng Hiwaga ng Pangasinan, sana po idadalangin ko po kayo sa inyo, idadalangin po lagi sa inyo na sa Diyos Ama na palagi po kayong gabayan at ipagkakalob po sa inyo ang inyong mga kahilingan na inyong gusto makamtan sa araw-araw, at palagi po kayong malayo sa sakit araw-araw. At ipapanalangin ko po rin po kayo araw-araw na sana po ay palagi po kayong malakas sa pangangatawan at malayo sa sakit. Sana po wag po kayong makalimot pong mag-like and share at mag-subscribe po.
sa Iwagan ng Pangasinan. Tatanungin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat, ang inyong mga ginawang kabutihan sa akin. At maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat at shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye po. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Bye-bye po. Shoutout po sa inyo lahat.